Alam mo, hindi mo na kailangan antayin magpasko para magbigay ng regalo. 'Cause today is the day. Araw ng kalayaan. Kaya, ang iregalo mo sa kanya ay ang palayain na siya. Or mag-exchange gift kayo. Siya rin, palayain ka na. Palayain niyo na ang isa't isa. Ako, gusto ko talaga mag-celebrate today. Bakit? Kasi ilang taon na akong nakalaya sa mga manloloko, mambubudol, manggagatsa. Charot! Uwidarot! Kailangan pa bang i-memorize yun? Uy, kabisyo, nakakatuwang isipin na today is a very special day for all of us because we are celebrating Independence Day. Marami ang mga kabisyo natin ngayon ang nagtatrabaho. Nakaluloka nga ako kahit holiday. Sabi ko nga, ibang klase din talaga ang mamamayang Pilipino. Kasi dito lang, pagpasok ko sa Rojas Boulevard, tapos kumaliwa ako dito sa Vicente Soto Street, may mga nag-aayos para sa Aliwan Fiesta. Tapos, ang dami ko pa rin nakikitang mga bus, mga truck na bumabiyahe. So, meaning, itong mga taong to, nagtatrabaho kahit holiday. Kaya nga nai-elibs ako eh. Nai-elibs ako lalo sa traffic. Kala ko holiday, mawawala yung traffic. Hindi pala. Kailangan pa ba i-memorize yan? Dodoble, triple pala. But kidding aside, kabisyo, yun nga, nai-elibs ako sa bawat isa, bawat Pilipino na nagtatrabaho kahit holiday. Mas pinili na magtrabaho kesa magpahinga. Kasi kung tutuusin, merong choice ang isang tao na mag-avail ng holiday. So, pwede nilang sabihin na, ay, avail ko na lang po yung holiday. Or pwedeng, ewan ko, sa iba, leave bang tawag doon? Pero parang hindi naman nililive ang holiday. So, ayun kabisyo, may choice eh. Pero hindi. Alang-alang sa pamilya, para sa pera, dahil alipin ang salapi, lalaban tayo. Parang ngayong araw na ito, DJ Raqi Terra nyo. Imbis na magpahinga, ere, magtatrabaho, kikita ng pera. Kasi marami tayong bills. Oo, dami kong bills eh. Dumadagdag na nga sila eh. Kaya ang tawag na dito, bills. Corny ko ba doon? Uy, huwag niyo po akong palitan. Charot! Uwidarot. Anyway, kabisyo, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito. At siya kapiling ang mabayang naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least, palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Raqi Terra.